Kumusta po tayo guys? Dito naman po tayo sa fishing adventure natin. Same pa rin yung spot. San Antonio, Basay, Samar. At hoping na makapag-land tayo ng mga decent size, mga barakuda. Tapos yung mga grouper din, if ever meron, sana hopefully makapag-land tayo ng grouper. So 2 weeks po tayong hindi nakapag-fishing guys. 2 weeks walang fishing, walang video. Dahil po yun sa busy po tayo sa work. Sa nature po ng trabaho natin, Monday to Friday yung work natin. Bilang guro, ganun talaga. Saturday lang tayo available guys. So pasensya po yung mga naghihintay po ng videos upload. Patawad po. Pero thank God nga kahit pa paano nakakapag fishing tayo. Nakakapag fishing po tayo. Every Saturday lang po tayo available, so sana masulit yung time na masulit po yung araw na to. So try natin dito. Wala pa tayong bite. Wala pa tayong bite. Wala pang bite. Wala pang strike. Pero sigurado ako meron yan mamaya. Just tiyaga lang tayo guys. Tiyaga lang tayo. Meron yan. It's actually 6:15 ng morning. Ang ganda ng morning guys. Ganda ng sunrise. By the way, I am using medium light rod. UFO twister. Tapos yung reel natin si Night 3000 series. 3000 series. Nice lure. Fish on guys, fish on. Fish on. Fish on. Nice one. Grouper guys. Grouper.
Nice one. Grouper. Big grouper. Big grouper. Alright. Nice. Big grouper. This is big grouper, guys. Tingnan nyo. Check. Ouch. It's a decent size, guys. Big grouper. Okay guys, ito po yung nahuli natin ngayong araw. So, wala tayong barakuda pero meron tayong 4 na grouper. Ito medyo malaki to. Itong isa. So, salamat po guys sa panonood. See you po sa next episode po natin. Thank you. God bless you po.